He's gonna come home tonight. I know Papa's done some. He's gonna come home. What should I tell him? Come in our home. Come in our home? But he said last night that he's gonna come home today. Okay? After kindergarten, let's see if Papa is there, okay? At night time, he will come. Good morning, brother. Yeah. He told Papa, please. I call Papa, but he is at work now. Call him again. I should call him again. Yeah. But he's at work later, okay? We call him. Call him again. He is working. He cannot be in phone. Call the We just send it to him, a message. What do you want to say to him? What should we say to him? Go home in our Go home in our home? yeah. Why? He doesn't need to come home. No, I want Papa. Oh, okay, we tell Papa to come home, okay? We tell him Mama is not anymore angry. Okay, we change you. Are you finished eating? Or did you blind? I get him. Nine, you blind him. I blah him? Nine. What? Come on, finish your food so we change you. We go in kindergarten. Okay? So hungry? Lagi gutom man day kay ni yung buto ni. Uy. Slowly ba? Ayaw ilamon-lamon. Kamatukan ka. Basta na kayo mo gamit og tinidor. Swallow first, swallow first. Basta na kayo mo gamit og tinidor. Slowly, taas na kayo mong buhok, oh. Yummy? Yummy? I will not. Hello! Ako na tayo nakabalik, eh. Si Francis. Nag-aano ako ng pagkain nila. Prepare. Tapos nag-slice ako. Ang lalaki ng anong guys, ng grapes. Yung green grapes ba? Ang laki. I-slice ko kasi sobrang laki niya. Kami na guys. Ang laki. Ang laki talaga ng bunga. Slice kasi ang laki nito eh. Slice ko siya. Slice natin. Mag-i-impake ako ng mga nadalhin namin bukas. Kahapon sana ako mag-impake. Tapos hindi ako nakapag-impake. Kasi, tinatamad ako ba? Tapos ngayon, kahapon sana. Kaso ay nakapag-prepare na ako ng mga damit ng mga bata. Kaso, ang lahat ng pinipare ko is pang summertime. Kasi akala ko, maganda ang weather this weekend. So, chinek ko siya. Ang weather ng Amsterdam tomorrow is maulan. Ay, hindi naman kami pwedeng hindi tumuloy kasi nakapag-book na kami ng yeah, I'm making your nam-nam. Okay? Gutom na siguro to. Pero gagaling to nagdede. Meron siyang seeds. Kaya ini-slice ko. Palpak to pagkabili namin kahapon sa yeah. Dahil pasali dahil sa niyuguan dahil. Palpak to pagkabili namin kahapon sa Aldi kasi hindi ko binasa. Meron pa lang siyang seeds. Tapos normally pag bumibili ako ng ganito grapes, ito mo guys, ang laki ko. Ang laki talaga niya. Pag bumibili ako ng mga ganito, tinitingnan ko na walang seeds para hindi na ako makuan pagkuan ba. Hindi na ako magkuha ng mga seeds. Ayan. Si Francis yung papakainin ko mauna. Uwi nga pala yun si Frank ngayon kasi 2 days lang siya sa this week. Tuesday night siya pumunta. Tapos, uwi to yun siya ngayon kasi until Thursday lang yung ano niya.
Yung, yeah, Mama is, will give you, okay? You just have to wait dong. Hindi na naman makaantay. Paborito niya kasi itong mga ganito, mga fruits. Lalo na pag tomato. Tapos, ang ipapartner ko nito is bula-bula. Bumili ako sa Aldi yung luto na, guys. Binili ko yung luto na. Ay. Tapos nito, mag-ano ako, ganito yung ininit ko pala siya. Ito. Si Francine. I-rice ko siya si Francis. Hindi na siguro. Kasi si Francis hindi ko susubuan. Pag may... Yeah. You have to wait dong, ha? You want more? You want to be in? I want in the fork. Okay. Ang lalaki talaga niya, eh. Tignan niyo, laki, oh. Matamis na ba? Kaso may liso, eh. Matamis siya. Dong. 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 Di man niya makahintay. Ito makahintay. Tapos slice ko ito. Ano ba to? Yung fricadelle ang tawag na dito. Sa atin to bula-bula to. Slice ko para ready to eat na. Marunong na kasi si Francis maghawak ng tinidor. So, yan. Tapos si Francine din. Yeah, you have to eat dong. Francine din. Yeah. Siguro, lagyan ko siguro ng rice konti yung kapansin kasi hindi ako sure kung kumain to sa kindergarten. Lagyan ko siya ng rice. Lagi ako naghahanap dito ng ano, eh. Ayan. Konti lang, guys. Hindi siya magkasya lahat sa plato. Konting rice lang pabalik sa naubos niyang energy kanina or ano sa kindergarten. Kaya grabe ning kiyata ni Shoshor. Yan. O si Francis hindi na ito magra-rice. Okay, dong. Ayan. Ito na yung kakainin nila for dinner, guys. Ayan. Ito ka Francis. Yan. At ito naman ka Francine. Konting rice lang ang ka Francine. Tapos pag gusto pa lang mag ng grapes. Ano ba tawag nito? Green grapes? Naliso good, eh. Ang tamis. Ang laki. So guys, yun nga. Hindi ako matapos-tapos kasi yung ako sa akin, hindi ko alam kung anong dadalhin kasi nga ang talaga sa mind ko is maganda yung panahon ngayon. Nagdala ako ng dalawang stockings kasi malamig nga siya para kung ko na lang yan siya, isapaw. Tapos yung akin na lang ang hindi pa natapos. Hi Francis! Hello! Hello boy! Hello boy! Di na po gumahuman na ni boy. You clean your hands? Did you clean your hands? Huh? You finish eating? It's yummy? Yeah? It's yummy? Yeah? Can you find your socks? Kasabot na ba? Dalawa, nagkuhan ra. So, ayun nga. Yung sa akin na lang ang kulang. Hindi pa yan final, guys. Kasi hindi ko alam kung anong dadalhin ko. 2 nights lang naman ang ginoo ko. 2 nights and 3 days lang kami doon. So, let's see. Hayaan nyo na lang yan sa akin. Basta ang importante. Natapos na yung sa mga kids. Ito yung kang Francine at Francis.
At ito naman yung ka-Frank. Tingnan nyo ka-Frank, ang liit lang. Kasi yung sa kanya, 2 shorts lang yan at 3 t-shirts. Yes? What? He wants her socks daw, Day. Go get your socks. At ko to Ate Ella, ka. Yung Kaila naman, natapos ng Kaila. So, ayun nga, yung ka-Frank tapos na. Ito yung sa mga kids. Yung sa kids, may mga sobra-sobra to. Kasi alam nyo naman, may mga baka mabasa sila. So, sobra-sobra to yung dala ko. Tapos, ipe-prepare ko na lang yung susuotin nila. Ito yung Francis na jeans. Hindi ko pa alam kung anong ipa-partner dyan. At, pagkuhag bag uday, murag na kuan na yahang kuan. So, hindi ko pa alam kung anong papasuot ko sa kanila bukas. So, titingnan ko ulit mamaya ang weather. Basin mahangyo pa jud ang weather na dili kayo siya ulan. So, wala pa naman akong rain jacket. So, yun nga. Ang Kaila tapos na. May isang bag naman siya. Hindi kami magdadala ng ano ba to? Ng luggage kasi para kasi yung check-in namin sa hotel is 3 PM pa. Tapos, I think maaga kaming aalis dito. So, that means meron kaming time pa. Pagdating namin sa Amsterdam, I think meron pa kaming 2 hours before the check-in. Or 3 hours, I think. So, bagpack lang yung plano namin para madali siya ba? Madali siya. Tapos, yun. Tapos, i-prepare ko yung nappy bag. Siguro, bibili lang din kami doon ng additional nappy kung magka-short kami. Yun ang problema pag may bata kasi marami kang extrang dapat dalhin. So, ayun. So, next nito, yung akin last na talaga to kasi hindi ko pa alam. Ay, pagbaba. Libog pa sa kuaning utok. So, at least natapos na yung sa kanila, yung sa akin na lang. And then, yung nappy bag, papakita ko sa inyo mamaya yung mga laman ng nappy bag ko pag nagta-travel kami. Nappy bag is I think yung nappy bag yung sa lahat ng nabili ko na mga baby products or mga gamit ng mga bata before ako mga anak, yung nappy bag is number 1 na very helpful talaga, especially when you are traveling bitaw guys. And then nandun na talaga lahat, hindi mo na siya dapat ano ba to? Hindi mo na siya kailangan na ilalagay ng matataranta ka ilagay na ba, kasi yung sa akin yung nappy bag always na talaga yung nandun. Ang ina-additional ko na lang is wala ng damit or nagamit yung nappy, yun lang, parang refill lang. So papakita ko sa inyo mamaya pag natapos ko siyang i-prepare for these 2 nights and 3 days namin na travel. Hello guys! Nagbabalik ako. As I promised, char. Pasensya na sa ating pa-build. Kasi, tawon tayo? Naging kapot, naging tiil. May na lang. Anyway, Frank is home. So guys, papakita ko sa inyo yung nappy bag siya. So, already 9. Hindi pa tulog ang mga kids kasi, But Mama is gonna finish video first. I show them what is inside here, okay? Charger? Is that mine? No, it's not mine. Yeah. But we need one? I pack my charger. You do need yours then. We have the same charger, right? Oh, yeah? Yeah. Yeah, not that we're going to charge at the same time. Because I'm going to charge mine first. Then you bring your charger then. Francine, your iPad is so loud and your nappy is showing also in the camera. Oh. I need to make a slice. Okay. Make slice daw siya. So guys, ito yung nappy bag natin. It's not. It's loud. Wait. Wait. Yeah. Nanonood siya ng Blippi. Yeah, that's fine now. So, ipakita ko sa inyo ang laman ng aking nappy bag. Ito yung nappy bag ko. Ito yung, sorry bro. Namdes Francis, paita kayo. Yeah, pait kayo magpakita. So, ang laman nito is ang normal travel lang namin. Like everyday ba? No, not everyday. Like 1 day travel. Kasi hindi mo naman, pag ganito na 3 days or ilang days na travel, may ibang bag talaga ako para sa mga gamit nila. But this, for now, ito lang yung laman. Oh, Francis! So guys,
Kung naalala nyo to, ano ko to siya, napakita ko to, nabili ko to siya sa Amazon. And then, I like this one kasi matibay siya. So, meron nga siya dyan. So, ipakita ko sa inyo yung laman. Paulit-ulit. So, first, dito tayo sa packet. Wala pa dito yung mga bottles at saka yung milk. Ayan. Sa mga ano lang muna tayo na lagi kong nilalagay. Meron akong ganito. Para siyang emergency. Ano ba yan? Para siyang emergency na ano. Dapat nasa ziplock to eh. Pero ito lang yung ginamit ko kasi maliit. So, meron ako ditong mask. Meron ako ditong 2 sanitary napkin. 3 pala. Tapos, meron ako ditong mga hygiene wipes. Ayan. Mga freebie to siya. Ito yung mga nasa shop bitaw. Tapos, ayan. Tapos, meron akong Band-Aid, small and big. Para sa mga bata kung may emergency. Tapos, meron ako ditong Ibuflam na for meron din ako ditong Ibuflam na 400 mg ibuprofen guys kasi minsan while nagta-travel kami sumasakit yung ulo ko. And then meron ako ditong alcohol spray para kung madamag yung mga bata, ang bata, meron ako dala. Dito ko yan siya nilalagay sa packet. Ganyan yung packet siya dito. Meron siyang para sa dede, para warm siya lagi. And then, ito talaga yung laman ng ating bag. Meron ako dito changing pad. Kasama na to siya sa bag, guys. Meron akong dalang always ganito. Ano to siya? Fruit pouches or fruit, meron siyang yogurt. Meron na siyang yogurt, meron na siyang fruits, at meron siyang parang meal or parang ano ba yun? Parang oats ba? So, maganda to siya pag gutom na ang bata tapos wala pa akong mapapakain sa kanila. Ayan. 2 for 1 for Francis, 1 for Francine. So, ito 1 day, pang ano lang ito pag-isahan. Then, ibang foods, nilalagay ko siya sa ibang bag. Tapos, meron ako dito ganito, bag. Dito ko nilalagay yung passport namin ni Ella at saka yung residence permit namin kasi kami pag kami nagta-travel, baka ma-check kami or ano. And then, meron ako, dito ko nilalagay din yung mga health insurance card nila guys kasi kailangan mo to pag, for example, may emergency at kailangan yung pumunta ng hospital or clinic. Ayan, dala-dala ko yan siya. And then, meron ako ditong Dusil Pass. Para siyang card sa amin dito. Nagkaano na siya sa likod. Para siyang ano guys, para siyang, kasi wala akong trabaho, diba? Pag pumupunta ka ng mga, like for example, Aqualand or mga zoo, pag dito lang sa amin, sa city namin, sa Dusseldorf, makaka-discount ako, o maka-discount para sa kids din, kasi wala akong trabaho, diba? So, para siyang social, yan, Dusil Pass. Para sa Dusseldorf. And then, meron ako ditong sunspray kasi summertime, nandito siya always. Pero I think, hindi ko to siya dadalhin kasi maulan naman. Pero I'm not sure. Pero siguro dadalhin. And then, this time, nagdala ako ng BB oil kasi malamig siya. Maganda yung BB oil pag malamig para maging warm yung bata. BB oil yung dadalhin ko, hindi lotion. And then, meron akong nappies. 1, 2, 3, 4, 5, 6. For 1 day lang to siya. Para for 1 day. Siguro, bibili na lang kami doon pagdating doon ng nappy. And then, meron akong wipes. Isang ganito talaga yung dinadala ko kasi gamit na gamit siya. 2 yung ganito ko. Isa para dito sa bahay at isa, lagi ko to siyang dala. Ayan. And then, meron akong dalang damit for 1 day. Pang ilista nila pag nasa labas kami. Ayan, meron akong dalang leggings kasi hindi siya, wala nga, depende sa weather kung ano yung dadalhin ko. This time, dala ko ng t-shirt at leggings kang Francine. And then, kang Francis naman is jogging hose at saka jogging trousers at saka t-shirt. And then, I always have this one, blanket guys. Kasi last time, nung nagpunta kami sa zoo, wala akong dalang blanket at saka lamig na lamig si Francine, and which is hindi talaga
nakatulong yung damit na dala ko kasi short at saka dresses yung dala ko kasi nga akala ko ang weather is okay, but then later that afternoon umulan siya at malamig. So napagtanto ko kapag since ang summer dito ay hindi mo maano talaga predict ang weather dito, inaano ko na magdadala leggings na ang dadalhin, hindi na shorts or dresses para pampalitan. So, balik na natin. So, ayun lang ang laman. At saka bukas, before kami aalis, ilalagay ko dito yung mga dede niya. Daddy ni Francis. Meron pa pala. Meron akong, para sa nappy. Yung cream para walang rashes and so on. Dala-dala ko yan siya. Ayan. Para lang talaga to sa kanila. At ito, lagi ko to siyang nilalagay dito kasi hindi siya magkasya sa bag ko. Sling bag lang kasi yung dinadala ko. Ayan. Lagi ko to siyang dala dito. And then, nagkakasya dito yung lahat ng bottles. Nagdadala din ako ng mainit na tubig kasi warm yung pinapainom ko sa kanila. Ayan. Ayan na siya. Tapos, nilagay ko lang dito yung thermos, bottles din sa loob kasi meron siyang lagayan compartment sa loob. At dito naman yung I keep bottles din. May tatlong malalagay dito. So, ayun. Very good ito siya. Gustong-gusto ko ito siya kasi very useful talaga na pagkabili ko. Right, Mayor? This is very useful. Yeah. You agree? Yeah. Yeah. Kasi andito na lahat. Then, pag nakauwi kami sa bahay, tinatanggal ko na lang yung mga bottles, yung mga pero pinapakitaan ako ng pera dito. That's why. Then, pag ang tinatanggal, nire-refill ko na lang siya. Yun yung ginagawa ko. So, grab to go to siya always, every time na bumabiyahe kami. And except if dito lang kami sa aming lugar or dito lang kami sa amin, bumibili lang ng grocery. Pag dito lang kami, hindi na ako nagdadala ng ganito. Kasi, what for, diba? Pero yun, may basura pala ako dito. Minsan pala, naglalagay din ako ng tissues. Pero this time, wala ng tissue kasi hindi ko na-refillan to. Wala akong tissue last time. Kaganda dito, meron siyang guys, zipper dyan. Para easy access ka sa, dapat talaga yung wipes ang dito sa baba or yung nappy. Pero hindi ko na inaano. Ayan. Tapos marami siyang mga secret package. Gusto ko siya, para mga key, malalagay mo. So, that's it! Yung ating very, nappy bag. Ano na yan? Kailan ko yan nabili ko yan siya before ako nanganak kang Francis. Kasi ka Francine, hindi ako meron akong ganyan, pero pag ganyan siya, i-sling. Ayoko nun. So, this time, bagpack siya. So, nababagpack. So, ayun na guys. Come here, Francis. I-end ko na tong vlog. Thank you all for watching. And I hope to see you again on our next vlog. Bye and have a good night, everybody. God bless us all. See you in Amsterdam. Tschüss.